Para sa akin daw. Ayun po kami naman. Wow! Alay! Ay, ang ganda! Wow! Ayos ah. Yung puro ito lang, medyo pala siya may discuss. Hindi ko siya alam kung paano siya magbubuksan. Lobat talaga. Yung pinaka-charging niya kasi magnetic siya. Okay. Okay, dito. Charge. Yes. Yan, charge. Yan, charge siya. Di pala siya, fake news. Touchscreen? Ah, wow. Gumagana na, ma'am? Patingin. Wow! Wow! Yabang niya. Paano siya mag-back? Wow! Paano siya mag-back? Baka pag swipe. Ah, ito, pipindutin mo lang to ulit. Wow, nice. So, yan ya. Nag-set na ako ng bagong wallpaper ni mama. Wallpaper ni mama. Ang ganda. Ay. Ano pang laro? Masyado siya masaya. May messenger din. Wow. Wow. Makikita pala dito ang message. May mga laro din siya. Na-open na namin, sobrang lumpat ng price. Yung buwan Pero pa naman. worth it naman yung price niya. 132, yung 132 pesos mo. May katulad din ng Apple Watch. Smooth din yung swipe niya. Wow, nice. Pwede yung nice.